Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tatlong mayoral aspirants sa Mabalacat City maghaharap sa Plataforma 2022 Candidates Forum ng CLTV. Deliberasyon sa mga petisyon para sa dagdag sahod, minabadali na raw ng gobyerno ayon sa DOLE. Nasa 700 armas na kumpiska sa Central Luzon. 171 katao, arestado simula ng ipatupad ang election gun ban. At higit 30 motorista, huli sa operasyon ng PNP-HPG sa Baliwag, Bulacan dahil sa iba't ibang traffic violations. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Kasado na ang paghaharap ng tatlong mayoral aspirants sa lungsod ng Mabalacat sa gaganaping Plataforma 2022 Candidates Forum sa CLTV ngayong Huwebes na po yan, March 24. Ayon sa mga nagnanais manungkulan sa syudad, mahalagang pagharap sa mga forum upang may pamala sa publiko ang kanilang plataforma de gobyerno. Narito ang exclusive report ni Paula G. Santos. Kasabay ng pamamayagpag ng social media ay ang pag-usbong ng iba't ibang estratehiya ng mga politiko sa pangangampanya, lalo na sa panahon ng pandemya. Pero sa kabila nito, mahalaga pa rin daw ang pagdalo sa mga forum o debate para magkaharap-harap ang mga kapwa aspirants o kandidato. Ito ang pananaw ni dating Mabalacat City Mayor at Mayoral Aspirant Marino Boking Morales. Nauna nang kinumpirma ni Morales ang kanyang pagdalo sa Plataforma 2022 Candidates Forum ng CLTV. Well, napakahalaga. Dahil sa debate, doon mo may present ang platform of government mo sa mga taong bayan for them to study and to select among themselves on who will be the chosen local chief executive. Neutral political ground na maituturing ang debate dahil may pagkakataon dito ang mga mamamayan pati na ang mga organizer na makilatis ang plataporma at track record na ibinibida ng isang kandidato. At para sa isang kandidatong nagsasabing maglilingkod ng tapat, kailangan umanong hindi ito matakot na ma-fact check ang kanyang sinasabi. Anytime. Siyempre, yan talaga ang dapat mong harapin. Yung mga pros and cons, whether it's negative or positive, dapat mong sagutin. Dapat you have to have the moral courage to answer all questions kung ano man ang lalabas o tatanong ng ating mga kababayan. Well, ang gusto sabihin na talagang linoloko lang tayo, Pumuo ka, dapat if you have the commitment, if you committed to come, then you should come. Kung you committed to come tapos hindi ka darating, it means to say, niloloko mo. Kung niloloko mo ang CLTV, lolokohin mo rin ang mamamayan. Sa kabilang banda, pinahahalagaan din umano ni re-electionist Mayor Crisostomo Garbo ang paghaharap-harap nilang mga soon-to-be mayoral candidates sa lungsod. Kinumpirma na rin niya ang kanyang pagdalo sa Plataforma 2022 Candidates Forum. Kayo po ba ay dadalo dito sa Plataforma 2022 ng CLTV? Ay, ito naman, wala naman pong problema dyan. Ang ano po dito, sana nga maging smooth ng lahat at walang maging abirya. At desidido naman po akong pumunta dyan, wala lang maging abirya. Higit na mainam umano kung kumpleto ang mayoral aspirant ng syudad upang matimbang ng mabuti ng mga Mabalakenyo kung sino talaga sa kanila ang karapat dapat na iluklok sa pwesto. Dapat po, hindi dapat conditional. Kung talagang dadalo lahat. Huwag pong yung pag hindi dumalo yung isa, hindi na po dadalo yung isa. Parang ganon. Samantala, 100% na raw na handang makipagtalastasan ang broadcaster at independent mayoral aspirant na si Deng Pangilinan. Anya ang platform na ito
ay magiging sandigan ng mga botanteng Mabalakenyo sa pagpili ng tamang kandidato. 101% tayo, Sir Paulo, dahil tayo wala naman tayong tinatago sa ating mga kababayan eh. Gusto ko nga yan para maipakita natin kung ano yung mga plataforma, saka yung mga dikain natin na maparating natin sa mga kababayan natin. Ngayon, kung yung mga ibang mga kandidato ayaw nilang dumating, sa palagay ko baka meron silang tinatago at ayaw nilang harapin yung ating mga kababayan. Sa pulso naman ng ilang Mabalakenyo, ilang araw bago ang paghaharap ng tatlo, iba't iba ang lumabas na opinyon sa halaga ng forum o debate ng mga lokal na kandidato. Hindi na siguro. Bakit? Kasi kung magdedebate pag wala namang kung ano yung ng debate eh. Kasi nasa tao lang yun eh. Kung sino yung gusto nila eh. Siyempre, para kaya kami, importante itang abalong bawat na itong kareling muna ng plano da kayong lugar ni. Muna rin, Mayor. Lalong-lalo na kami mag-tricycle. Imburimi sana ng Malyari, itang maging malaya kay kendalan. Gaya po ng yung makatulong sa mga taong may mga sakit, mga pangailangan nila, tsaka yung mapaganda nilang takbo dito sa kabarangay. Para sa amin po, yung kaginawa ng bawat isa. Yung matutulungan kami rito sa barangay namin. Mapapanood ang Plataforma 2022 Candidates Forum sa official page ng CLTV ngayong Huwebes, March 24, ganap na alas 5:30 ng hapon. Ipapalabas din ito sa telebisyon sa Biyernes, March 25 sa kaparehong oras. Paolo G. Santos, CLTV News. Nilinaw ng Department of the Interior and Local Government na monitoring lamang ang papel ng mga barangay official ngayong election period. Hindi umano sila pwedeng mag-endorso ng kandidato at bawal gamitin ang mga resources ng barangay sa pangangampanya. Ang detalye ng balita niyan sa ulat ni Gemma Lumba, Parungaw. Nakatakda ng magsimula ngayong Biyernes, March 25, ang official campaign period ng mga kandidato sa local positions. Kasabay nito, nagpaalala ang Department of Interior and Local Government o DILG ng Ciudad San Fernando sa mga barangay officials ukol sa limitasyon ng kanilang papel ngayong panahon ng halalan, batay na rin sa nakasaad sa Omnibus Election Code. Tanging monitoring lamang umano ang kanilang responsibilidad kung sakaling may kandidatong papasok sa kanilang nasasakupan upang mangampanya o magsagawa ng caucus. Inatasan po natin yung ating po mga barangays for the monitoring after the conduct or during and after the conduct po ng each election-related activity. Nilinaw din ng DILG na bawal gamitin ang behikulo, pasilidad at iba pang resources ng barangay para paboran ang mga kandidato. Maaari naman po silang gumamit ng ating po mga government facility or vehicles po natin for the purpose of monitoring, for the purpose of assuring na magkakaroon po ng peacefulness and orderliness sa kanila po mga lugar, pero not to promote or to Support a candidate. To promote a candidate. So, yung po mga regular na responsibilidad po nila sa kanilang barangay, pwede po nilang gamitin yung kanila po mga vehicles, yung kanila po mga funds para po gawin yung kanila pong regular na mandato. Nagbabala din ng DILG sa mga barangay officials, elected man o appointed, na bawal mag-endorso ng kandidato. Kung tutuusin ay batid naman daw ito ng mga opisyal ng barangay at ibinababa sa kanila ang mga kautusan mula sa National Office ng DILG. So hindi po nagkukulang ang aming pong kagawaran sa pag-i-issue ng ating po mga legal communication po natin, like in the form of memorandum circulars, advisories, na nagpapaalala po sa ating po mga lokal na pamahalaan, lalo-lalo na po sa ating po mga empleyado ng ating po munisipyo hanggang sa barangay, na ang ating po mga dapat na
dapat at hindi dapat na ginagawa po during the election or campaigning period po ng ating po mga kandidato. Bukas umano ang DILG sa mga reklamo o report ukol sa mga barangay officials na makikitaan ng hindi pagsunod sa mga patakaran ngayong eleksyon. Iimbestigahan umano ito at kung mapapatunayan na may paglabag ay maparurusahan ayon sa nakasaad sa Omnibus Election Code. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Aabot sa halos 700 armas ang nakumpiska ng kapulisan sa Central Luzon simula na ipatupad ang gun ban kaugnay ng 2022 elections. Paalala naman po ng Police Regional Office 3 sa publiko makipagtulungan sa mga tauhan nila sa checkpoint upang matiyak ang isang payapang halalan. Narito ang report. Umabot na sa halos 700 ang bilang na nakumpiska mga armas habang humigit kumulang 170 na naaresto sa maigpit na pagpapatupad ng gun ban sa Central Luzon alinsunod sa nalalapit na national at local elections. Ayon kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew P. Bacay, pinatayang nasa 170 na iba't ibang uri ng baril at kulang 500 deadly weapons kabilang ang mga pampasabog ang nakumpiska sa buong rehiyon. Ito ay simula ng ilatag ang mga COMELEC checkpoint noong 9 ng Enero hanggang sa kasalukuyan. Kaugnay nito, hinimok din ni Bacay ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad na nakaposte sa mga checkpoint. Pinapayuhan ng mga motorista na magdahan-dahan, idim ang kanilang headlight, i-on ang kanilang cabin lights, at sumagot agad kung tatanungin ng mga pulis. Pinaalalahanan din niya ang kanyang mga tauhan na maging magalang sa mga motorista at sumunod sa mga alintuntunin na kasaad sa kanilang revised police operational procedures. Mahigpit na ipinagbabawal ng pagdadala at transportasyon ng mga baril, explosives at iba pang deadly weapons hanggang sa pagtatapos ng election period sa June 8. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 30 motorista huli sa operasyon ng PNP-HPG sa Baliwag dahil sa traffic violations. Mga babalakenyo na magpapabooster shot kumonti matapos lumagan ang mga protocol. At cash aid para sa mga mahihirap itinaas na sa 500 pesos ni Pangulong Duterte matapos makatanggap ng pagbatikos. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 3 mayoral aspirants sa Mabalacat City maghaharap sa Plataforma 2022 Candidates Forum ng CLTV. Deliberasyon sa mga petisyon para sa dagdag sahod, minabadali na raw ng gobyerno ayon sa DOLE. Nasa 700 armas na kumpiska sa Central Luzon. 171 katao, arestado simula ng ipatupad ang election gun ban. At higit 30 motorista, huli sa operasyon.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, mahigit 30 motorista ang sinita at tinikyatan ng PNP Highway Patrol Group sa ikinasang operasyon sa Baliwag, Bulacan dahil po sa paglabag sa mga batas trapiko. Ang ilan sa kanila bukod sa walang helmet, wala ring lisensya at rehistro. Yan ang balitang tinutukan ni Felix Barrios. Kasabay ng pagluluwag ng mga protocol sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response ay siya namang pagsikip ng mga pangunahing kalsada. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at iba pang biyahero sa Bulacan, isang operasyon ang inilatag ng PNP Highway Patrol Group sa kahabaan ng San Rafael Baliwag Road nitong Martes, ika-22 ng Marso. Ito yung operation natin na sa anti-carnapping natin na paalala na yung mga motorista, usually lalo na yung mga motor na hindi gumagamit ng helmet, walang lisensya, yung mga plate number na nakakabit na hindi otorisado ng LTO, at the same time yung ating kampanya sa PD96, yung illegal use of blinkers and wangwang. Hindi bababa sa 36 na motorista ang nahuli ng PNP HPG Bulacan. Kabilang dito ang mga motorsiklo at maging magagarang sasakyan. Karamihan sa mga nahuhuling four-wheeled vehicles ay kulang sa dalang mga papeles. Ang mga motorcycle riders naman na hindi naka-helmet, hindi rin nakaligtas sa mapagmasid na mga mata ng highway patrol. Galing po ako sa trabaho kasi sa may pinagbarilan. Going to, hindi ako nakadala ng helmet. Wala pa akong helmet, sir. Walang helmet? Oo, sir. Saan ho ang helmet niya, sir? Nasa bahay, sir. Naiwan eh. Nagmamadali kasi ako, pumunta akong work. At hindi lang pala yun, nang tanungin ng CLTV News Team kung mayroon siyang lisensya. Wala, sir. Hindi, student lang ako. Kaso napaso yung student ko. Renewin eh. Si Nanay Andrea Santiago, wala raw dala na kahit na ano. Ay sabi ko wala po akong helmet. Wala po kayong helmet? Opo. Meron po ba kayong helmet, ma'am? Ay wala din. Wala po. Pero meron sa bahay, madami. Sa bahay po, opo. Madami. Yung rehistro niyo po at lisensya? Andun po sa bahay lahat. Hindi rin nakalusot ang isang motoristang nahuling gumagamit ng unauthorized plate sa kanyang sasakyan. Plate number na mali naman kasi wala silang dokumento na galing LTO na magkabit sila ng plakang ganito. At the same time, ginaya nila, may QR code pa na ginagaya nila yung sa modelo na which means na mali ito, na lumalabas fake. Ayon sa mga motoristang nahuli, magsisilbi na raw itong leksyon sa kanila. Dapat wag nyo kaming tularan. Dapat maging aral to, lalo na sa lahat ng mga drivers na sana hindi nila gayahin yung ginawa namin. Listen, learn. Mas mainam na rin daw na may ganitong operasyon ng Highway Patrol Group upang magabayan ang mga kagaya niya. Mas maganda yon para ma-aware lahat ng drivers, especially sa mga violations, ganyan yung mga hindi pwedeng gawin ng mga drivers. Paalala naman ng Highway Patrol Group, andito po ang HPG para tumulong at the same time magpaalala sa mga taong nakakalimot na magdala ng mga dokumento at magsuot ng helmet habang sila nagmumotorsiklo. Maraming salamat po. Felix Barrios, CLTV News. Matapos luwagan ang mga health and safety protocols dahil na rin sa pagsasailalim sa buong Central Luzon, sa Alert Level 1, mas kumonti na raw ang nagpapa-COVID-19 booster shot sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga. Kaya naman ang city government dinala na sa mga komunidad at lugar pagawaan ang booster rollout upang mas maraming Mabalakenyo ang mahikayat na mabigyan ng dagdag proteksyon. Narito po ang report. Totoo yun, Paolo, no? We are having a difficult time, especially for the booster. Right now, Paolo, ang aming estimated, ang aming forecast, dapat by end of March, ang na-booster namin around 250,000. Kasi ganito karami yung nabakunahan namin ng first and second dose.
Unfortunately, nasa 80,000 pa lang kami. Ito ang pag-amin ni Dr. Jose Antonio G. Rivera sa CLTV News Team sa kalagayan ng rollout ng COVID-19 vaccine sa lungsod ng Mabalacat dahil na rin sa pagluwag ng health and safety protocols. Kumunti na umano ang mga nagnanais na makakuha ng dagdag na proteksyon laban sa novel coronavirus. Kaya ang estratehiya ng Mabalacat City Health Office ay maibaba ito muli sa komunidad at lugar pagawaan. So, may movement kami ngayon. Since last week, nag-start kami ng booster program sa barangayan. Pumupunta kami sa 27 barangays ng Mabalacat, 2 hours, 3 barangays a day, kung sino gusto magpabakuna. And nag-start kami nung Tuesday, we saw na maganda yung reception. Kasi nakita natin, tama ka, no? Yung sa booster medyo bumaba talaga. So ngayon, kami nang lumalapit sa kanila. Ang information drive ng City Health Office sa halaga ng bakuna ay hindi umano dapat mahinto. Tingin naman ni Mayor Chris Garbo, may mga bahagi pa rin ng populasyon ng Mabalacat City na talagang may pag-aalinlangan pa rin sa COVID-19 vaccines. Meron pa kasi, Sir Paul, ng mga first dose, second dose. Alam mo na, yung dilemma nila nun because of their belief, because of yung para bang iniisip nila na magkakaroon ng matinding epekto sa kanila, ayaw. Pero ngayon, kasi kahit na nasa new normal tayo, kailangan ipakita mo na bakunado ka. Dagdag pa ng opisyal, kailangang maidikit sa kultura ng mga Mabalakenyo ang pagiging health conscious at maisa sa katuparan lamang daw ito kung may programang regular na maitutulak gaya ng malawakang flu vaccine immunization. Samantala, kabilang daw sa legislative agenda ng Sangguniang Panglungsod ang pagtatatag ng central pharmacies. Ayon kay Vice Mayor Jeld Aquino, popondohan ng 300 bilyong piso ang nasabing proyekto. So we have a harmonious relationship between the Sangguniang Panglungsod and our local chief executive. Yung po mga programa patungkol po sa mga vaccinations ay maganda po, ugnayan po namin, kaya nga napakabilis po ng delivery of vaccination sa mga bawat Mabalakenyos. Aside from those being given by the Department of Health, tayo naman provide din ng mga measles vaccine, no? Yung BCG vaccine, lahat binibigay natin. Even for the babies po. Ano na yan, based na sa approved budget nila. Paolo G. Santos, CLTV News. Mula sa 200 piso kada buwan, gagawin na raw 500 pesos ang buwan ng ayuda ng gobyerno para sa mga mahihirap na pamilya sa bansa. Matapos ulanin ng batikos ang naunang panukala ng pamahalaan. Aminado naman si Pangulong Duterte na maliit ang 200 pisong ayuda tapos ang magkakasunod na oil price hike. Ito po ang report. Matapos tumanggap ng batikos mula sa ilang mga mambabatas at sa publiko ang 200 pesos na buwan ng ayuda ng pamahalaan sa mga mahihirap na pamilya, ipinag-utos na ni Pangulong Rodrigo Duterte na itaas ito sa 500 piso. Ang naturang ayuda ang tugon umano ng gobyerno upang alalayan ng ating naghihikaos na kababayan matapos ang sunod-sunod na oil price increase na nagresulta na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Matatanda ang una ng sinabi ni Presidential Spokesperson Secretary Martin Andanar na 200 pesos lamang ang kayang ibigay na ayuda ng gobyerno sa ngayon. Pero nitong Lunes, inatasan na ni Pangulong Duterte si Finance Secretary Carlos Dominguez na maghanap na mapagkukunan ng pondo para gawing 500 piso kada buwan ng ayuda. Bahala na raw ang susunod na presidente kung saan siya magnanakaw basta maibigay ang 500 pesos. Pinaalahanan din ng Pangulo ang mga benepisyaryo na huwag gamitin sa isabong ang makukuhang halaga. Batid daw ng Pangulo na masyadong mababa ang 200 pesos sa isang buwan at hindi raw ito sasapat para sa pamilyang may 3, 4 o 5 miyembro. Samantala, sinimulan na rin ng gobyerno ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tsoper, operator at maging sa mga magsasaka at mangingisda. Upang makaagapay sa mga Pilipino, dadagdagan na rin daw ng Department of Trade and Industry ang mga diskwento karavan sa bansa, kung saan makakabili ng produktong mas mababang halaga mula mismo sa mga producer at supplier. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News,
Deliberasyon sa mga petisyon para sa dagdag sahod, minamadali na raw ng gobyerno ayon sa DOLE. Mga makararanas ng gold buying, hinikayat ng COMELEC na magsumbong at tumestigo. Manatiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Tiniyak ng Department of Labor and Employment o DOLE sa publiko na minamadali na ng National Wages and Productivity Commission o NWPC ang deliberasyon sa mga petisyon kaugnay ng aumento sa sahod. Ito'y kasunod pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga Nagbabalik po ang CLTV News. Tiniyak ng Department of Labor and Employment o DOLE sa publiko na minamadali na ng National Wages and Productivity Commission o NWPC ang deliberasyon sa mga petisyon kaugnay ng aumento sa sahod. Ito'y kasunod pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin bunsod po ng big-time oil price hikes. Ayon sa pamunuan ng kagawaran, nagkaroon na raw ng pagpupulong sa mga regional director upang matiyak na makapaglabas na ng resolusyon sa lalong madaling panahon. Upang higit na talakayin yan, makakasama po natin live sa ating programa si Director Geraldine Panlilio ng DOLE Central Luzon. Director, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi sa inyo, magandang gabi Jen, at sa lahat po ng nanonood ng CLTV News. Good evening po sa inyong lahat. Alright, maraming salamat po sa inyong oras, RD, no, sa pagpapaunlak. Marami po sa ating mga kababayan dito sa gitnang Luzon ang inaabangan ang magiging pahayag po ng DOLE dahil alam naman natin, ma'am, ito pong tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo may domino effect po yan at nararamdaman na. No? At ang panawagan nga po itong pagtaas ng sahod upang makaagapay dito po sa pagtaas ng presyo. For Central Luzon, ilan po ba, RD, ang nag-submit ng petisyon para po sa aumento sa sahod? Meron tayong 2 petisyon na nag-submit sa atin for wage increase. So, yung 2 petition na yon ay ine-evaluate namin kasalukuyan at ni-notify namin actually dahil merong mga lacking documents. Yung kumbaga kulang yung submissions ng 2 petitioners natin. Opo. And according po dito sa petition na ito, magkano po ba ang aumento sa sahod na hinihingi po nila? Correct me if I'm wrong, RD. Ang huling aumento pa po sa sahod for Central Luzon was January 2020. Tama po ba? Tama. So January 2020, isa tayo sa mga regions na merong wage increase ng just 2 months prior to the pandemic. Yung ibang mga regions sa buong bansa, nasa mga 3 years, 4 years, isa tayo dun sa nasa parang hindi pa masyadong matagal, no? Dahil January 2020 yung last wage order natin. Although of course this is 2022, pero yung March 2020 to henceforth ay mga years, no? 2 years of the pandemic. So tama ka, Jen, no? January 2020 yung last wage order natin. And according po dun sa 2 nakahain ngayon, magkano po ang dagdag sahod na kanilang hinihiling, if you may share it with us, RD? Ang kanilang hiling, ang petition is for a 750 per day wage increase. So 420 tayo ngayon, so karagdagan 330 per day ang hinihingi ng petition for wage increase. And as of now, nabanggit ho ninyo, ini-evaluate pa
Pero ang nagiging problema, kulang po no sa dokumento. Paano po ba ito makakaapekto no? Kasi alam naman po natin na urgent din ano yung pangangailangan, and the DOLE is recognizing ito pong pangangailangan na ito no because of the effect po nung pagtaas ng Tama yung sinabi mo, Jen. Kahit kulang pa, of course, dalawa naman ang pwedeng maging aksyon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Yung una is to act on the petition, resolve yung petition, no? Ngayon, dahil nga kulang ang mga documents, we are waiting for their submission to complete yung mga requirements for us to continue yung pag-evaluate. Pero kahit ganun pa man, pwede din namang mag-sit down ng board motu proprio on our own para pag-usapan kung kailangan na ba o hindi, or magkaroon kami ng resolution naman dun sa petition kung ito ay makumpleto nila. So tama din yung sinabi mo na hindi naman pikit mata ang Department of Labor and Employment, particularly yung mga wage boards, na kailangan ng pag-aralan kung meron nga tayong dapat na maging movement sa wages ng mga tao. So for Region 3, inumpisahan na naman natin ang proseso. In fact, sa bukas ay meron tayong employers forum, consultation muna ito, Jen, no? With the employers of Aurora, and then sa face-to-face kasi yon. So yung iba naman, ibang provinces, yung kanilang yung ating employers consultation will be on March 28. So lahat ng ibang mga provinces, pero yun via Zoom lang muna yon dahil medyo marami at challenging no kung pagsasama-samahin mo ang napakarami sa isang lugar at this time pa rin. Although allowed na naman, pero minabuti namin dahil consultation pa lamang naman ito, hindi pa ito yung matatawag na public hearing. Kumbaga gusto naming pulsuhan din ang mga employers. So we will be conducting that for Aurora bukas, and then sa March 28 on Monday sa ibang mga provinces, and yun ay via Zoom. So nag-send na kami ng mga invitations for that. Alright, ipaliwanag lang din po natin, RD, ano, para po maintindihan ang ating mga karehiyon, no? Ito pong proseso, no? I believe hindi po ganoon kadali kasi nga ito po, no, kailangan muna ng consultation, may dadaan pa po yan sa public hearing. Tama po ba? Usually po ba ito pong proseso, gaano po katagal ang aabutin, no? Although sinasabi nga po natin, ano, minamadali naman na no, ng gobyerno para makaagapay din tayo sa mga manggagawa natin dito sa gitnang Luzon. So alam naman natin ang impact ng pandemya sa maraming mga manggagawa at mga employers. Tapos dumating pa itong oil price hike na sabi mo nga kanina may domino effect sa mga presyo naman ng bilihin. Kaya ngayon sinabi nga sa atin, binigyan tayo ng parang directive ng Secretary of Labor, si Secretary Bebot Bello, to really study. Kailangan na ba tayong magbigay ng wage increase sa lahat yan ng mga regions, no? So this would be amidst the backdrop na nasa pandemya pa tayo, nag-uumpisa pa tayong mag-recover, pero talagang hirap na hirap din ang mga manggagawa dahil naging mahal na ang presyo ng ibang bilihin dahil na din sa oil price hike. So yung certainty kahit nawawala pa dahil may mga international concerns din, tapos hindi pa rin natin alam na kung matatapos yung pandemic. So lahat yan
i-consider natin dun sa proseso na legal para pumasok talaga sa mga guidelines, sa batas na rin, yung Republic Act 6727, yung pagbibigay natin ng wage increase kung magkakaroon man. So una sa lahat, kailangan muna nating i-publish, no? I-publish yung notice for public hearing dahil gusto natin na lahat ng mga interested, lahat ng mga concerned ay mabigyan ng pagkakataon to air their side during the public hearings. So yan ay 15 days prior to the public hearings. So after nitong consultation natin sa bukas and then on March 28, magkakaroon ng board meeting. Meeting ito ng mga miyembro ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Kasama ako as the chairperson, vice chairperson ng DTI at ang NEDA, regional directors, and then mga board members natin, ang 2 representatives from labor and 2 representatives from management. Pagkatapos nito, yung meeting namin will be on March 29. Doon namin i-decide during the meeting whether to have to publish na notice for public hearing, and then magkakaroon tayo ng mga public hearings kasi hindi requirement talaga yung public hearing, pero nakasanayan natin sa ating rehiyon na ang pagpa-public hearing natin is all provinces para represented. So that would be 7 provinces. Yun kasing gagawin natin bukas and March 28, consultation pa lamang yon, no? Kasi kapag magpa-public hearing, kailangan may quorum. Nandoon yung majority of the board members. Yung sinabi ko nga sa iyo, 2 from labor, 2 from management, vice chairs, ang NEDA and DTI, at saka ako. So dapat 4 sa amin nandoon dahil 7 kami dun sa mga public hearings. After the public hearing, syempre, magde-deliberate kami noon. Siyempre, nandun na yung napakaraming mga considerations. Kung yung petition ay bibigyan, of course, yung petitioner ng time to air yung ano yung sinasabi niya sa petition niya, and then magbibigay din naman ng pagkakataon dun sa management to present naman din kung meron silang mga datos. At siyempre, may sarili namang datos ang pamahalaan. May datos ang gobyerno, ano ba ang consumer price index, meron yan ng NEDA, magkano ba yung presyo ng bilihin, kung sinasabi mong oil price hike, ilang porsyento ba ng presyo ng bilihin na talagang apektado because of the oil price hike. Ang mga workers ba, o I should say, ang mga management ba, mga companies, pag sinabi mong oil price hike, ilang porsyento ba ng sa production nila ay apektado? Halimbawa, service establishment, apektado ba talaga ito ng napakalaki dahil sa oil price hike? So things like that. Siyempre, titignan natin in short, RD, mahabang proseso po talaga. Mahabang proseso. At titignan din naman natin on the side of the workers, magkano pa ba yung nabibili ng 100 piso? So, ba yun? Yung erosion ng peso, ng kanilang purchasing power. So, lahat yan. At yung proseso, may timelines din. May number of days na dapat i-consider. Pero after that, i-resolve natin yan base sa lahat ng maririnig natin, base sa lahat ng statistics, sa lahat ng datos, at syempre, collegial body, ang board, mag-decide tayo base sa sasabihin ng lahat ng mga board members. So pwede naman dun sa board members, hindi lahat mag-agree. So kung 7 kami, kailangan majority ang mag-decide whether or not to give wage increase. Okay, all right. Maraming salamat po sa inyong panahon. Kami po dito sa CLTV, Director, patuloy po kami makikipag-ugnayan sa DOLE, no, upang mabigyan po natin ng update, no, yung ating mga mamamayan sa gitnang Luzon, lalo na po yung mga manggagawa, kaugnay po ng usapin na ito. Maraming salamat po sa inyo, Director, at mag-ingat po kayo. Maraming salamat, Jen, at sa lahat po ng nakikinig. Maraming salamat.
Thank you, Ma'am. Mga karehiyon, Director Geraldine Pandillo ng DOLE Central Luzon. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita sa kabila ng mga nakaabot na impormasyon sa Commission on Elections tungkol sa nangyayaring vote buying tuwing eleksyon. Nahihirapan pa rin umano ang komisyon na mapatunayan ang mga ito. Kaya naman hinihikayat ng COMELEC ang mga botante na isuplong ang pamimili ng boto at tumayo sila bilang testigo kung sila mismo ang makararanas nito. Ang detalye sa ulat ni Jenna Lombang Barunga. Ang paniniwalang kunin ng pera ngunit iboto ang nararapat na kandidato ay prinsipyong tinatayuan ng ilang mga botante na kapit patalim lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Ngunit ito ay hindi sinasang-ayunan ng Commission on Elections. Wala umanong justification ang pagbili at pagbebenta ng boto, kaya ito ay itinuturing na paglabag sa panuntunan ng eleksyon o ang Omnibus Election Code. Sa kabila naman na ito ay bawal, nahihirapan umano ang COMELEC na sikilin ang ganitong paglabag sa batas dahil walang tumatayong testigo. Kaya naman may binibigay umanong pagkakataon ng batas sa mga tumanggap o nagbenta ng boto na tumayo na lamang na testigo laban sa vote buying sa halip na sila ay isama sa kaso. Instead na pati yung nagbenta ng kaniyang boto ay kakasuhan, siya ngayon yung magiging witness for the state para uusad yung kaso. Kung wala kasing testigo laban doon sa bumili, ay madidismiss din yung kaso, no? So bare allegations lamang at walang nako-convict, walang nagpro-prosper na kaso sa bare allegations. Paglilinaw din ng COMELEC na ang vote buying ay hindi lamang ginagawa sa pamamagitan ng cash money. Ginagawa rin daw kapalit ng boto ang mga regalo o di kaya naman ay pabor. Yung pamimili, it could be in cash or in kind or a promise for an office or a promotion or work, ano? So maraming aspeto no na dinedefine ng section 261A. Dahil sa ganitong gawain ng ilang kandidato ay natuto na rin umano ang ilang mga botante na kusa ng ibenta ang kanilang boto. Ano mo, o sige, buboto kita basta bigyan mo ako ng trabaho, bigyan mo ako ng pera, or bigyan mo ako ng kakainin ko. That is vote selling also in one way. So isang tao, sabi niya, bigyan mo ako ng ayuda, or bigyan mo ako ng namatayan kami, patulong naman po. So yung mga ganon, you are soliciting from a candidate for a public office. Maliban sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, ang mga mapapatunayang guilty sa vote buying at vote selling ay hindi napapayagang humawak ng anumang katungkulan sa gobyerno at mapagkakaitan ng karapatang bumoto. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Narito naman ay isang mabilis na sulyak sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid ni Angelica Cara sa CL News Express. Bukas na sa publiko ang bagong gawang East Service Road Extension sa Marilao, Bulacan. Dahil dito, maaari nang bumiyahe mula Mikawayan hanggang Marilao nang hindi dumadaan sa North Luzon Expressway o NLEX. May habang 1 kilometro ang inilatag na salubungang bagong daan mula sa Metro Gate sa Mikawayan hanggang sa tulay ng Lias sa bayan ng Marilao. Ayon kay Department of Public Works and Highways Assistant Regional Director Denise Maria Ayag, nagkakahalaga ang proyekto ng 198 million pesos. Samantala, natapos na ang 160 lineal meter long na spur dike sa kahabaan ng Pasig Potrero River sa Porac, Pampanga. Ang nasabing proyekto ay pinatupad ng DPWH Pampanga 2nd District Engineering Office. Paliwanag ng District Engineer na si Gregorio Odea Jr., ang mga spur dike ay kadalasang ginagamit para sa river training. Magsisilbi itong reinforcement para sa kasalukuyang flood mitigation structure at panangga sa posibleng pagguho ng lupa sa tabing ilog sa tuwing matindi ang buhos ng ulan. Ang spur dike ay pinondohan sa ilalim ng 2021 General Appropriations Act. Nakumpleto rin ng DPWH ang ilan pang infrastructure projects sa kahabaan ng San Jose Palawig Road sa Tarlac at Zambales. Kasama rito ang ginawang pagsasaayos sa 1.4 km section ng kalsada, konstruksyon ng 105 lineal meter na tulay at instalasyon ng protection netting
na tinatayang may sukat na halos 1,500 square meters. Lahat ng ito ay pinatupad ng DPWH Tarlac 1st District Engineering Office. Ayon kay District Engineer Neil Farala, ang mga natapos na istruktura na nagkakahalaga ng higit 150 million pesos ay parte ng 37-kilometer access road project na nagkokonekta sa San Jose sa Tarlac at Palawig sa Zambales. Dagdag niya, layo ng proyekto na mabawasan ng travel time sa gitna ng dalawang probinsya. Ang bagong kalsada ay magbibigay daan din upang lalong maisulong ang local ecotourism industry sa lugar. Ilan pang seksyon ng multi-year access road project ang kasalukuyang binubuo at inaasahang matatapos sa susunod na taon. Sa ibang balita, 266 probationary officer candidates ang nagtapos ng Leadership Development Course o LDC sa 1st Scout Ranger Regiment. Isang mahigpit na training program na halintulad sa Scout Ranger Orientation Course ang pinagdaanan ng Madasigon Class 18 2021 bago makapasa. Ayon kay Army Training and Doctrine Command o TRADOC Maneuver Center Director Colonel Jose Dodgy Belyoga Jr., nakadesenyo ang LDC upang maitaas ang kakayahan ng isang mag-aaral sa Ranger School. Sa pamamagitan nito, matututo ang mga estudyanteng sundalo ng iba't ibang mga operational techniques at tactical knowledge na kailangan nilang nagagamit sa pamumuno. Ang mga nagsipagtapos ay ililipat sa Maneuver Center TRADOC Philippine Army upang ipagpatuloy ang kanilang infantry operation training. Angelica Cara, CLTV News. Inilunsad na ang face-to-face classes sa piling mga paaralan sa elementarya, high school at kolehiyo dito sa Central Luzon. Kung sa blended at modular learning ay walang masyadong gastos sa gamit sa pag-aaral. Ngayon ay isa umano ito sa kailangang paghandaan ng mga magbabalik eskwela ng mga estudyante. Sa bayan ng Bacolod, Pampanga, natugunan na ang problemang ito ng nasa 1,600 na mga mag-aaral sa kolehiyo. Ipinamahagi na kasi ng lokal na pamahalaan ang kanilang educational financial assistance para sa ikalawang semestre. Gagamitin po ito para po sa pag-aaral po sa mga gastusin po sa pag-aaral. Magagamit ko po ito sa mga, kunwari po may expenses na kailangan para sa school. At least po, hindi na ako manghihingi sa parents ko dahil today po ay alam niyo naman po kayo na mahal ang family. Kumbaga at least sa akin na po manggagaling
mga gagamitin ko sa school ko. Makakatulong po ito sa amin, lalong-lalo na po sa financial needs namin. Especially kung may mga kailangan po kaming bilhin, matutulungan po nila kami kasi yun nga po yung binibigay po nilang mga ganito sa amin. Pwede po namin gamitin para pambili or pambayad sa mga kailangan pong bayarin sa school or kailangan na gamit sa school. Para kay May Kapili, ang educational assistance na 2,000 piso ay pantawid sa pangangailangan niya sa pag-aaral dahil hirap makapaghanap buhay ang kanyang mga magulang. Sobrang naging tulong po na po yung mga magulang ko po. Wala po masyadong trabaho. Ang Educational Financial Assistance Program para sa mga estudyante sa bayan ng Bacolor ay isa umano sa mga regular na programa ng lokal na pamahalaan. Ito ay bukas para sa mga college student na nag-aaral sa mga pribado at pampublikong institusyon. Palagi namin sinasabi, the seeds of today are the flowers of tomorrow. Ang paniwala ko kasi, pag tinutukan mo yung mga pag-aaral ng bata, sigurado ko magkakaroon ng magandang kinabukasan. Hindi ito assurement na aasenso, pero yung oportunidad na darating, pag nakatapos ang bata, sigurado magkakaroon ng oportunidad na magiging magandang buhay niya. Para naman sa ibang estudyante, ang ganitong klase ng programang pang-edukasyon ay nagbibigay sa kanila ng motibasyon upang patuloy na magsumikap sa pag-aaral. Mas lalo po namin pagbubutihin yung pag-aaral namin para po dito sa binigay niya sa amin na financial assistance. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Hindi na raw kailangan pang mangamba ng nasa 87 pamilya na pawang mga informal settlers sa Angeles City na mapapaalis sila sa kinatitirikan ng kanilang mga tahanan. Ito'y matapos bilhin ng city government ang lupa at hindi magtatagal ay iaabot na rin daw sa kanila ang titulo ng mga ito. Nitong March 21, 2022, pinirmahan na ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang Memorandum of Agreement para sa pagbili ng 10,660 square meter na lupa sa Barangay Kutod na inookupa ng mga informal settler. Pinirmahan naman ng mga kinatawan ng may-ari ng lupa na sina Ignacio at Amelia Giao ang kasunduan. Matapos ang pirmahan, kaagad naman na iniabot ang tseke na nagkakahalaga ng mahigit 5.6 million pesos sa family representative at iniabot na rin ang titulo ng lupa sa alkalde. Itatakda naman daw ang distribusyon ng titulo sa 87 pamilyang benepisyaryo sa lalong madaling panahon. Ayon kay Local Urban Poor Affairs and Housing Office Deputy Roque Nava, ang tatanggaping certificates of flat ay depende sa sukat ng bahay na kanilang inookupa. Patuloy naman daw sila Lazatin sa pagtaguyod ng mga programa na makatutulong na maiangat ang kondisyon ng underprivileged at homeless citizens sa mga urban areas at sa mga resettlement areas sa pamamagitan ng pagbibigay ng disenteng pabahay na abot kaya ang presyo, basic services, trabaho at oportunidad. Angelica Cara, CLTV News. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone po nakakaapekto ngayon dito sa lugar ng Palawan at Southern Mindanao. Samantala po ang Palawan, magiging cloudy skies o magiging maulap ang papawirin na meron pong inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan pagulog dulot nga po ng ITCZ. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers or thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at ng intertropical convergence zone. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po sa atin ng kaunting mga pagulan sa ibang lugar ng Pilipinas. Pero asahan po na magiging maalinsangan pa rin po tayo. Kaya uminom pa rin po ng maraming tubig at magdala po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan.